I need you to be prepared, ha? Kapag nakita natin si baby, interview agad. Yung mga gamit nyo, ilabas nyo na. Mrs. Lamadrid, I'm sorry. We tried our very best. Bakit ka magalit na galit? Ano ba nangyari? Julius! Nahulog! Tinakbo sa ospital! Sigurado ko, tinulak ni Galo! Ba't ko gagawin? Hindi naman ako tanga. Umakyat lang ako sa isang kwarto. Naghanap ng mga pwedeng makuha. Kaso wala akong makita, kaya lalabas sana ako sa bintana kaso nakarinig na ako ng isang malakas na kalapok. Pagsilip ko, nandun na si Julius. Bumagsak. Patay na si Mr. Julius Lamadrid. Imbestigahan niyo na kaagad ito at resolbahin ang kaso sa lalong madaling panahon. Simula sa kasong ito hanggang sa mga susunod pang kaso, si Salvador ang partner mo. Yes, sir. Di ba itong Diana na ito? Matagal niya nang sinasabi na yung sakit ng daddy niya, matagal na yun. But I don't believe that. Something is bothering me. I know that there's something wrong. We should have known. Sana sinabi ng tatay ninyo sa atin. Ma, sabi nga ng doktor, it was due to a ruptured aneurysm. I don't understand. Dad is health-conscious. At sino naman sa tingin mo pumatay kay Dad? Sino pa ba? Hindi kasalanan ni Tita Diana na may sakit si Dad, Kuya. Diba si Diana nagpapainom ng gamot sa tatay ninyo? Don't you think she could have switched the medicines? Switch the meds? This is ridiculous. At any rate, kailangang malaman natin kung ano talaga ang nangyari. And stop that Diana from further destroying our family. Liparin mo ang hangganan ng langit sa ulap ng pag-asa'y iyong magagamit ang tagumpay na bunga ng iyong pagpupunyagi. Pangarap mo na kay tagal minimithi. Liparin mo ang hangganan ng langit sa ulap ng pag-asa'y iyong makakamit. Kamtin mo sa Ito yung dalawang paboritong suit ng Kuya Julius mo. Ano sa tingin mo, Amy? mas maganda to, ate. Hindi ako sanay na ako ang nagdedesisyon para kay Julius. Kung sa bagay, kasalanan ko rin naman. Simula nung na-diagnose siya na may aneurysm siya, gusto na niyang ayusin ang lahat ng to. Ako lang naman yung hindi pumayag. Ayoko kasi maniwala na any moment pwede siyang mawala. Hindi ba siya nagpapagamot? Nagpapagamot. Minomonitor namin yung kondisyon niya. Pero sinabi na ng doktor sa amin, anytime, pwedeng pumutok yung aneurysm niya ng walang ano-ano. Parang ang walang nakakaalam na may sakit siya eh. Isa yun sa mga bagay na siya ang nasunod. Ayaw niya na magmukha siyang mahina. Tapos mag-aalala yung mga tao sa paligid niya.
Hindi ko alam paano ako mabubuhay, Amy, nung wala siya. Ikaw ba ang pumili ng tie niya? Oo, bakit? It's not his color. And besides, he hates that tie. Bakit wala ibang nakaalam na may sakit si Julius? Sinunod ko lang ang gusto niya. Did it not ever enter your mind that it is his son's right to know what happened to their dad? Desisyon ni Julius kung sasabihin niya sa mga anak niya nangyayari sa kanya. And I find the timing of his death a bit suspicious. Namatay si Julius sa oras na nalaman ng buong mundo ang tungkol sa nakaraan mo. Julius accepted me for who I am. At hindi ito ang tamang panahon para pag-usapan niya. Then when? Timing is everything. Don't you agree with me, Diana? Isn't it amazing that after you dragged him to the mud, si Julius naman ang ibinaon mo sa lupa? So anong gusto mong palabasin? Are you saying I'm a murderer? I'm not saying anything. I'm just stating facts. Are you seriously accusing me of murder? Judge ka. Alam mo na mali ang magbintang. Oo. I am an officer of the law. And a very powerful one at that. Take this as a warning. Sa oras na malaman ko na may kinalaman ka sa pagkamatay ng tatay ng mga anak ko, I will use all my power to put you in jail. At doon ka nadadatnan ng mga hinahanap mong kapatid. Ma'am, pinatawag niyo daw po ako. Hindi ba nandun ka sa party ng mga La Madrid? Julius La Madrid died. And there are talks circulating na nangyari yon after Diana was publicly shamed for being a former prostitute. I wouldn't necessarily characterize the events like that, pero yes, nandun po ako. So, where's your story? Ma'am, hindi naman po yun ang kwento ko. Ang habol ko ay yung kwento ng magkakapatid. Come on, Angela! Hindi ka baguhan. You follow where the story leads you. Real estate mogul dies after wife's scandalous past is revealed. The headline practically writes itself. Ayan, tuloy, naunahan na tayo ng ibang news outlets. Ma'am, with all due respect,
But I don't think Diana's past is newsworthy. Pang-gossip section. And Elon told me na ang cause of death ng father niya ay aneurysm. So there's nothing newsworthy about that. At para po sa akin, ang tingin ko na dapat angle na tutukan ay yung pagka-reconnect ni Diana kay Amy. Dahil simula nung nagkandamalas-malas ng mga La Madrid. Better hope your instincts are right. Dahil kung hindi, wala akong pakialam kung Diamond Pen, awardee ka pa. If you drop the ball on this, you are out. Understood? Anything else, ma'am? That's all. Dad's funeral is today. It would mean a lot to me if you could come. Now I bless you in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. By now, alam na po ninyong lahat ang tungkol sa nakaraan ko. Utang ko po kay Julius kung bakit ako nakaalis sa dating kinalalagyan ko. Sweetheart, sobrang excited mo. Easy lang. Nadaanan na natin to, ha? Ayoko ma-disappoint ka. Ha? Julius was my rock. Siya ang nagbigay ng daan para matupad ko yung pangarap ko. Ang mabuo ulit ako. Bakit hindi natin ipa-background check si baby? Para sigurado tayo. Gawin mo yung dapat mong gawin. Naiintindihan ko.
I'm so happy for you both. Thank you for everything. Diana, maliban sa La Madrid land, I want my other greatest legacy to be na natulungan kitang hanapin ang mga kapatid mo. At naipakita ko sa iyo na mahal kita. At ang mahanap ang kapatid ko. Maraming salamat po sa lahat ng nakiramay. Sa lahat ng nagmamahal kay Julius. At sa lahat po na... Tulong! May tubig, please! Tulungan niyo kami, Papsi! Ano ba tubig, please? Sinisbisan niyo! Ate! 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 Papsi! Thank you all for coming. Excuse me, attorney. Why is she here? Vlad, please. Kailangan ko ng kasama. Minabuti ni Mr. Lamadrid na gawing maiksi at klaro ang kanyang last will para maiwasan ang di pagkakaunawaan sa lahat ng pamamanahan niya. I will now read this testament. Ako, si Julius S. Lamadrid, Pilipino, na sa tamang edad, ipinanganak noong October 10, 1967. Nakatira sa 67 Serena Heights, Ladrona City, nasa maayos na pag-iisip at kalagayan. At nanunumpa ayon sa aking sariling desisyon na walang halong impluwensya o pananakot kanino man, ay idinideklara ang instrumentong ito bilang aking huling habilin o last will and testament. At nakasulat sa wikang Tagalog at Ingles. At ngayon ay idinideklara ko na sa aking bunso, si Elon S. Lamadrid, ipinamamana ko ang bahay at ang 10 hektarya kong lupain sa Laguna. At ang aking gitara, sa pag-asang hindi niya bibitawan ang kanyang passion niya sa buhay niya. What? Sa aking panganay, si Vladimir S. Lamadrid, ipinamamana ko ang lupain ko sa Batangas at ang maliit na bahay sa Taguig, ang unang opisina ng Lamadrid Land. Para paalalahanan siya sa lahat ng malalaking puno sa mundo ay nanggaling ang maliliit na binhi. That's it? Sa aking dating asawa, si Jacinda S. Lamadrid, iniiwan ko ang rest house namin sa Tagaytay at ang una naming bahay sa Las Piñas to remind her of our youth and better days. Sa aking asawa, si Diana P. Lamadrid, iniiwan ko ang natitira kong pera sa bangko worth almost 250 million pesos. What? Ang aming tahanan and my remaining shares in the Lamadrid Land and Realty dahil alam kong itutuloy niya ang vision ko for the company. I hope hindi ako bibiguin ng huling habiling kong ito. Umaasa ako na maaalala ninyo ako mula sa magaganda nating alaala. And remember that everything I did out of love. Nagmamahal, Julius Lamadrid. Attorney, there must be some kind of mistake. How come she gets all the money? This is unacceptable! Sorry, Mr. Lamadrid. Ito ang nasa will ng tatay niyo. Congratulations, Diana. You're now the new CEO of La Madrid Land. Jacinda, hindi ko rin alam kung bakit sa akin iniwan ni Julius yung shares niya. Huwag ka nang magmaang-maangan, Diana. This is what you wanted all along. Alam mo kung malisyoso lang ako, iisipin ko, na pinilit mo si Julius na ibigay sa'yo yung will. Baka nga kinoreograph mo pati pagkamatay niya di ba?
Wala naman ho sigurong kinalaman si Ate Diana sa pagkamatay ni Kuya Julius. Oo, isa ka pa. I have no evidence yet. But I know a snake when I see one. Masyado ka nagpapaniwala dito sa peke mong kapatid eh. Sa bagay, hindi naman ako magtataka eh. Dahil pare-pareho kayo ng pinanggalingan. Trash. Sige, ano? Sige, sampalin mo ako! Kung hindi mademanda ka para maubos ang lahat ng perang ninakaw mo. Hindi mo rin ako pwede pagsalitaan ng kung ano-ano. Kaya rin kitang idemanda. O siguro pwede, slander. Kung hindi totoong sinasabi ko, pero di ba totoo naman ang sinasabi ko? Di ba prostitute ka naman talaga? Ex-prostitute na naging instant milyonarya, CEO. Pero hindi mo makukuha sa amin lahat ng ito. Itong dalawang anak ko na ito, sila mga tagapagmana ng La Madrid Land and Realty. You will never get a single centavo from Julius. Mark my word. Good evening, ma'am. Oh, Nelson. Kamusta na yung kolumnistang tumitira sa akin sa tabloid? Okay na yun, ma'am. Pinatahimik ko na. Gusto niyo malaman kung paano? Hindi na kailangan. May tiwala naman ako sa'yo. In fact, I have a new job for you. Ano po yun, ma'am? Gusto kong halukayin mo ang lahat ng baho sa buhay nung asawa, nung ex-husband kong namatay na si Diana. At gusto ko wala kang palalampasin kahit nakatiting na detalye sa otherwise na nakakasukang buhay ng babaeng yun. Copy po, ma'am. Yun lang ba? Isama mo na rin yung kapatid niyang bastarda, si Amy. Yes po, Judge. Gusto kong makaipon ng sapat na bala para maibaon natin yung dalawang magkapatid na yon. Siguraduhin natin, ha? Na hindi magtatagumpay yung dalawang magkapatid sa balak nila na kunin yung lahat ng pera ng pinaghirapan ng asawa ko, si Julius. Yes po, Judge. Pag nagkakaroon na ng pera, lumalabas ang tunay na ugali. Ang mana ng ate mo, yung mapapalad ba tayo doon? Eh kahit naman ipamana sa akin lahat ni Ate Diana, makukuha ko lang yun kung... Papatayin natin siya. Hi, sister! Ano ginagawa mo dito? Paano kung mahuli ka sa isa sa mga misyon natin? Masisira yung pagpapanggap kong ginagawa. Halukayin mo ang lahat ng baho sa buhay nung si Amy. Tao po, hinahanap namin si Ambrosio Abiog. Dito po ba siya nakatira? Pira-pirasong paraiso.